This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nagsaray Dagupenyo. Diyan bunuan binlo. Paborito. Bunuan king. Paborito. Bunuan geset. Paborito. Ay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad karanglaan. Paborito. Aya. So 88.1 Radio Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter na dalan at saray ay sa kiyaninawa tan opinyon unong lignaan na saray umbali at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupagan na balang sinansakay lignaay babalay kaulok tan kaantabay susaray manangilaban at kanupagan tan kawayangan at saray umbali kapaborito RJ Jimenez tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani lignaay babalay naringalan Lunes yanggad Biyernes alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan lignaay babalay. Good morning! Ay bagal daw, bigat kada kayo amin apo. Maabig ka kapasan, Pangasinan, Dagupan. Madyatila lamad niya mga iparuntal na sari balita, issue kang komentaryo, ni Pakaradsari Matuan. Liknay! Malay! Siyempre, kalop kantabayo, sari ka paborito yo, amigo yo, RJ Vera Jimenez, at your service, always! Tansay magtaralingkor, magtarion ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Siyempre, kaulop kantabay, team at the technical side, Andy Arom, say Alan Lunagad Puso ng Madam Charis, the only one, Engineer Nixon Dakal. Agaw natan Martis la, Petsa 7 la at atong tanagagik at bulan na Oktubre at taon 2025. Kalawit. Kalawit. 7 Mm. la manayan to. Oo, no jada Ano pa mo nag-file at nagabaitan, paluksab. Palaksab. Pero iray negosyante, gabay dadan. Pero laki Kalawit, na yes, seven. Jaworski. Jaworski. Di ba? No jad basketball ballot, gabagabay na numero. Nasaman. Siyempre. Jaworski. Makalawit na ring. Oo, unaan tan, no, ang pagawa kay Jersey. Aha. Ay, unaan tan niya numero. Numero, 799 na yan. Manuunaan nila, siya pa'y number 7. Oo. Pero no tupatan mo ray Pilipino, dagabaitan. Ay, dagabay. Nagkalalod sa issue natin ng Ay, gobyerno. Ang kakalawita ka. Dagabay so na city. Ay. Dagabay so na city at ating talagagik. Tani, siyasay so pimaway, lalamat ya balita. Duga si talagang matinik si ko na. Bali-bali, duga intelligence report ng Senad Baatsim. Si Senadora Amy Marcos. Tadakalan yun. May aga alingo-lingo. daklan nasasagap to, kawigi kawanan. Aga alingo-lingo, ya sakit saray nominee, Oo. ya insubmiti.
Nasa Judicial and Bar Council, aliwan Joseph Bacani I. Canila. Anto, Oh. At dyan sa may shortlist na sarami nominees para sa Office of the Ombudsman. Oh, pigarara, city mo tamo. City mo. Tay babagak City mo. lang. Kan numero 7. Oh. Pitura. Pitura. Oh. Aya pinirmaan ng Supreme Court Chief Justice Marvin Leonen. Anatan, manlapod sa may 17. Luri katan ka paborito aja. Wala so 17 man aya. Asapit mata, asapit ha. 17 ya kandidato ya sinmalang at interview na sa Judicial and Bar Council. Pitura. So akaloob sa kilatan si Justice Secretary Jesus Crespin Rimulya. So no jad contest finalist. Finalist. Uh-huh. Despite the fact ya wala ra may reklamo kontra si katod ombudsman. Despite the fact ya wala reklamo kontra si katod ng Senadora Amy Marcos, Senadora Rodante Marcoleta, ya sinagapanta ni kason kidnapping na sa mayor na Davao, si Baste. So, at kalom nin san siya. Nang yumot tanin. Ni balita, tola nata na, asyete. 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 Wala ni pigay simba mo. Duaran simba. Duaran simba. October 28 amoy, deadline. So, i-announce yun ng presidente, no? Siya pa yung soblela. Kanyan, sekonda siguro rami sa plura, kinya kalusot, walay kaso na ombudsman. Sa kwangkulanti ka di ba? RJ. Kasi arami na plug. Siyempre, walang reklamo daraman. Sa kwangkulanti, akini, inakaldalay purang na justice, kongkong. Maybe Inakaldalay purang nasa may hustisya. Jadban sa tayon Pilipinas. Hindi balitag man niya pili. Pero, sa bagay, nominee. Nominee pero lang may nga. kalusot ka. Pero may kalusot ka. Despite the fact, 17 so aplikante ka paborito sa RJ. pluray na plug. At sa kikad sa may pitura, di ba? that's a miracle. Uh, May babagadan miracle. wala ray yan. Pero mas aliwan, miracle no naturo. Naturo. Balot yung miracle, man-made. Man-made. Di ba? Kaiba to ng Secretary Rimulya, Michael Aguinaldo, dating chairperson na Commission on Audit, Stephen Cruz, retiradong membro na Court of Appeals, dati na Associate Justice Ditan, Samuel Gerlan, Supreme Court Associate Justice, Annalisa Logan, Deputy Executive Secretary for Legal Affairs in the Office of the President. Ay duwarara. Manlaslasan. Ni sakay mo yamanay Office of the President. Mario V. Lopez, retired Associate Justice, at Michael Frederick Musngi, Sandigan Bayan Associate Justice. So amin ira abogado. Amin ira Pati abogado. si Secretary Rimulya, abogado mo tamo eh. Amin Kasi ira abogado. wala the Justice Department, abogado. Yes. So abogado rin. Sa etap na chairbalot na sikra, ang may pinakamataas na butos, kapaborito RJ, okay. si Aguinaldo. Si Aguinaldo. Si Aguinaldo, at dating chairperson na Commission on Audit. Emilio Aguinaldo. Meron siyang pinagmanahan. Apugot a ulo. Taas, hindi takbo. Hindi atakbo. Apugot a ulo, baba, takbo. Atakbo. Okay. Sinag Ireland Mat, number 2. Walay Gerland dyan. Dyan Lukaw. Good morning. Saray Gerland family. Si Ken, tagatan si Bayaw Patang. Gerland. Sawan ng Insan Lornsky. Wala rad Las Vegas la. Yes. Si Samuel Gerland, si Katoso, Supreme Court Associate Justice. Unko kumatlo, si Lugan. Aliwan saya may Mark Logan. Aliwan si Mark Logan niya. Kumasalaman. Konta tang plebis. May antena. Aliwan si Mark Logan niya, nagsaingan si Annalisa Logan. BE. Deputy Executive Secretary for Legal Affairs in the Office of the President. Tansay may kapat. So talura. May kapat si Rimulya. Pero si Logan tan si Rimulya, parehas si walad Office of the President. Parehas iray puntos.
5 points. So wala 5 ni points. above them. Sing pateran eh, before Yes. them. Okay. Ang sumusunod sa kanila, si Cruz at saka si Lopez, na nag-tie din sa 4 na botos at ikapito Ano kaya si kung Mosmi. diyan na lang pinagbasihan dahil at saka for signature na lang ang ating presidente, di ba? Oo. Di ganun na lang sana para, di ba? Sana Yung mga bumoto. Kung sino yung tama. top notcher? Sino bang top notcher dyan? Sana si Kwan, si Aguinaldo. Siya na. Kung sino sana Ministerial yung top na lang, notcher. ano. Yes. Parang ganun. Yun sana ang patakaran sa JBC, ano? Na kung Kasi, sino yung top notcher, siya oo. na lang ang piliin. Tapos pirma na lang. Pirmaan na lang ni Presidente. Kasi alam mo, di may iwasan na pag-usapan yan kasi yung leaning mo sa ano di ba? Oo. Sa politics. Kasi ito Di ba? Tama ka. Di ba? Despite the fact na ikaw ang top notcher, pero hindi ikaw ang pinili. Oo. Iba ang pinili. Oo. Di parang it's unfair. Saka ano yan kasi, ang posisyon na yan ay napakaselan dahil pwede mong alisin o kaya, di ba? Pwede mong tanggalin yung mga elected public officials, di ba? Yes. Na makasuhan at Hindi lang kasuhan, tanggalin. Ipakulong mo pa. ipakulong, mga Oo. ganun ba? Mm. Di ba? Hindi Yes. sinasabi lang natin dito, yung pwedeng gawin Mm. ng ombudsman. Yes. Di ba? At powerful ang ombudsman, ha? Siyempre. Powerful ang At saka pag ombudsman. nandyan na yan, di na yan matatanggal sa pamamagitan ng pagpapaalis ng sino mang nakaupo, kundi taong bayan lilitisin Yes. by impeachment. Mm. Ganun yun. Ay, nako. Mahirap din na basta maglagay. So sana. Mm. Ganun na lang sana. Kung pwede. Yung kung sinong nakakuha ng, di ba? Kasi yung pag-iisip ng isa, Mm. kung ilan yung miyembro ng Joseph Bacani, ikanilang, hindi, ano yun, biro lang, judicial, ano yun? Judicial and Bar Council. Oo. Siyempre, yung isip ko, hindi isip mo. Oh, siyempre. So, Hindi magkaparehas ilan yan. ba yan? Ilan ang miyembro dyan? So, mahirap na i-monopolize Ilan ba yan. yung Parang miyembro gano'n. dyan? Kung hindi ako Diba? nagkakamali, 7 yata. 7. Di ba? Mm. Pero pagka nagrekomenda ka, isa na lang ang pipili, isa na lang naisip yon. Sana, yun na lang ang pagpipilian. Hindi sa kasi napag-uusapan dahil sa may mga puna yung mga Yes. iba doon sa mga ibang aplikante. Di ba? Yes. Oh. Isa nga pala, kapaborito Ajay, binabati natin ng happy 40th year bilang isang pari, Silingay Dagupan Archbishop Socrates Villegas. Akala matagal na ko, siyang pare. bumata ka ako. 40, bilang pare. 40th year. Bilang pare. Bilang pare. At meron siyang wish. Mhm. Sabi nga niya, it might be his final wish, Bakit? pero Bakit? before passing, Before? Bakit? Saan pupunta? siguro baka matutulog na siya, pero hindi pa naman. Hindi pa, kasi malakas pa Oy, siya. oo, malakas na malakas pa si Archbishop. Pero sige, At bigyan natin. Pero meron siyang final wish. Oo. Parang sino na yung nag-birthday? Si Bernadette ba yan? Mhm. Na ang wish niya is, sana mamatay na lahat ng mga kurap. Ang wish naman Oo. ni Archbishop Soc, Mm. wish ko lang, sana bago ako mamatay, mauna na yung mga kurap. Para wala na siyang makakasabay. Oo, bidang-bida yung mga kurap ngayon. Kasi pag Pero Los Benos, ha? kasi pag may makasabay siya sa taas, tatawanan siya ng kurap. Dahil ang ganda ng kanyang hagdan, Okay. papuntang impyerno. Aha. Samantalang siya, di ba? Yan na naman yung Para kang kwento. maakyat sa Mount Everest, ha? Kasi konkreto ang ganda ng pagkagawa Pero alam mo ba ninyo, mga kapaborito, itong araw na to, October 7, is considered as National Day of Prayer and Public Repentance. Pala. Oo, yan kaya yung, sabi ko, tamang-tama. pero lahat ba? Of course, Magre-repent? only for the Catholics. Ito nga mula sa Catholic Bishops Conference of the Okay, Philippines. okay.
Mm-hmm. Magpapatauli kayo. According to Catholic calendar, church calendar is National Day of Prayer and Public Repentance. Kaya ano ang dapat nating gawin sa araw na to? Sa mga Katoliko, sa ating mga Catholics, anong dapat nating gawin? Attend the Holy Mass and pray for our country's healing and transformation. No, tama. Dasal Pangalawa, lang naman yan eh. oo, Para at least, di ba? oo, Paano isibok na dagom, may dasal tayo od kamulmulingan. yes. Nasara And we may... also encourage- Kasi sekonda mo, na may dyan mong ya panangibagat, panangibangat, ang paano nababalang iralabat at dalan. Nalan, yes. Kaya idasal tira. Idasal tira. Yung tumbok, Oo. sa dugan dalan. Kaya kung naliwawan sa kanunutan na, Yun. yes, ay public service is a public trust. Yes. Natan, numan bilang at wala ratan sa natatalapos, we encourage you to observe this National Day of Prayer and Public Repentance. Pero wala rama arong ka, paborito Joseph. I know them. Mhm. May kilala ko isa. Mhm. Grabe din kung anong tawag mo dito, yung tawag natin, yung mga love. Mm. Pero nakikita ko rin sa simbahan kung paano siya mag-donate. Oh. Siguro yun yung way niya. Ano, Niyari. mapabawasan Niyari. bang kasalanan mo? Oo. Pag ganun. Oo. Kaya Hindi lang. gumagawa ka ng kasalanan for him siguro dahil lalaki. Baka sa isip niya nababawasan dahil Nababawasan. sinishare ko naman ang simbahan. Blessings. Sabi niya. Ang blessings ko, kanto. Ang blessings ko, sabi niya. Oo. Ay, nako. Ay! Kaya nga. Ang masasabi ko lang, magpakatotoo kayo sa inyong sarili. Yan. Dalang kalaban ninyo, sarili nyo din. Yes. Ang niluloko ninyo, sarili ninyo. Yes. Ang hirap biruin mo, kapaborito Joseph. Nagkamal ka ng limpak-limpak na salapi. Mhm. At ngayon kaya ka nga nabubuhay para sa kinabukasan ng iyong pamilya. Yeah. At ngayon ang pamilya mo ang nadadamay. Yun ang napakasakit, Kuya AD. Di ba? Oo. Miliknaan mo. Sige pa. Di ba? Lante. Ay, susilis. Amay, Kaya sa natin- anak mo, nang mulan, amay, ante, babas yun dala. Oo. Nababas la. Kaya Sige lang pa. sa kwanda, Ay, susilis. noon nira, no aman binaga na iwasan, just moderate your greed. Ay, oo. Kasi hindi rin Doon may tunay iwasan. pankaukulan mo Oo, laban. diba? Yun na lang. Yun lang. Huwag ka nang maghangad ng Ay, susilis. nabigyan ka ng interdati dakulap dadsikay. Yeah. Sa gabay mo, laan mo lang Ay, dagtakab. susilis. Ah, Wala alam mo, ratan la? eh. Wala ratan eh. Huwag nyo lang Tininganda ka lang. nakaukulan, Oh. hanggang lima labat sa pankaukulan nyo, di hanggang lima Wala labat. rata niya mentalidad. Yes. Wala rata niya mentalidad. Mm. No diman mo, wala ni raman. No diman mo tinulungan or pinagbigyan, lalo to kan kulabon. Yeah. May mga ganun. Napagustuhan mo eh. Kapag gustuhan mo, Oo. lalo to kan kulabon. Uh, Di ba? yeah. Ay, Isakripisyo socialist. to'y panamiguan nyo, friendship Oo, mayroong mga ganun. Oh. Ya amay antay ng pupuda kalanti, jadbik Mm. na amay singa ginawam, iran pagkakamali. Oo. Tapos At kitlugon inampupuda mo ka lang. ni. Oo. Ang turata niya mentalidad. No Harap kipat maminsan, salming no maminsan ka paborito RJ, it's already in the character eh. character. Character na niya yun eh. Kaya nga ang palagi nating sinasabi dito Mm. sa mga may character na ganyan. Mm. Kalaban ninyo sarili nyo. Maliban lang kung pati sa sarili nyo manhid na kayo, Ayun. wala na. Wala na magawa. Wala nang magawa. Oo. Talagang gano'n na yun. Ganun eh. Sasabihin na lang niya sa kanyang sarili, ganito na ako eh. Wala na akong magagawa. Kwanto? Oo. Ay, sus. Ay, nako. Pero marami pa rin yung mga may dignidad. Yung ayaw nilang ipakain sa kanilang anak, yung galing sa, Oh. di ba, tinatakaw. Oo. Yung galing sa panlalamos. Parang ganun. Yes. May mga ganun pa rin. Oo. Marami pa rin. Nako. Kaya kung ganun sana tayo, walang problema eh. Kaso Kasi ang problema greed ngayon, na sinasabi kapaborito mo, RJ. yung kasakiman, mababawasan. Yes. Kaya mawawala. Ito, isa na namang problema to kapaborito RJ. Mm. Alam mo, sinasabi ngayon na itong isang congressman, si Caloocan 2nd District Representative Edgar Erice, Ay, Riz eh. meron siyang natanggap at sinasabi niya ngayon, natanggap na impormasyon at sinasabi niya ngayon, na isang miyembro ng Independent Commission for Infrastructure, ICI. Mm.
gusto niya na yung mag-resign. Then, Yes, oo. gusto na Why? rin niya mag-resign because Aha. he is losing hope. He or she is losing hope. Lapod, limited labat manaya. So, So authority na sa Oo. Independent Commission for Infrastructure. ano ba yan? Hindi ba? Ba't po sinabing independent kung may nakikialam? Yun na nga. Talagang may nakikialam. Kung yan magre-resign dahil limited, may nagsabi hanggang dito lang kayo. Yes. Hanggang dito lang gagawin ninyo. Yes. Hanggang dito lang ang investigasyon ninyo. Yes. Limited eh. Limited. Di wala. Kaya ang sabi ni Juan, ni Ay, Erice, socialist. Ano yung impormasyon? Limitado din. yun na nga kapaborito, Nako, RJ. Ito mahirap na nga yung pinangangambahan natin eh. Nasaan yung Kung independence si- ng committee? Oo. Wala na, pinakialam. Ito na yung rason, siguro nakita ni Mayor Benji Magalong Mhm. kung bakit kasi nag-resign na rin siya. Nakikita niya kasi na Oh, yung nakita pasabog kasi nga ng niya Malacanang, kahapon eh. nakita ng Malacanang siguro na mukhang malalim na yung nahuhukay Oh, ni diba? Mayor Magalong. Oh. Kaya sabi niya, nako, saglit lang, baka conflict of interest na yan. Nako. Tanda. So sa paghukay, hanggang 6 feet lang kayo. Oh, Huwag na kayong umukay pa, baka iba nang mahukay below 6 ninyo. feet. Oh. Ha? Baka malaman nyo na yung totoo at paano napunta yung huro. Oh, lante. Ay, susil, usunod, Ay, ang nako. tutan, nako. So anong saysay? Yun na nga ang tanong ko ngayon Anong kapaborito. saysay? Jay. kumusta na pala yung saysay? Tuloy pa ba? Oo. Tapos na? Yes, tuloy yung saysay ha. Today is October 7, tomorrow na po yun. October 8. Yung saysay, wag niyong kalilimutan. Magano tanong ng committee No, ko dyan. naalala ko eh. Oo, Kasi para maganda may yung ticket ko eh. proceeds niyan eh. Yes. Yan sa Kalasyaw yan. Sa Kalasyaw po ito, ang proceeds po nito Mm. ay pupunta sa scholarship program ng Kalasyaw at pupunta rin para sa mga senior citizen. Ayun. So paghahatian po yan. Ito po saysay na Kalasyaw, tapos susundan po yan ng Faces of Kalasyaw. Mm. Ngayon, kung gusto nyo pong manood, tawag lang po kayo sa amin, 0939-1009-931, 0927-974-2784, at may pamimigay kami. Ayun. Oh. Ah. No, Yeah. meron kaming complimentary tickets dito ni Kapaborito RJ. No, pwede. Kasi October 8 bukas, it's Wednesday. And kung may time po kayo, 1 o'clock in the afternoon, dyan po sa Kalasyaw Sports Complex, mayroon po kaming mga complimentary tickets. Tawag lang po kayo kung interesado po kayo Mhm. I have 3. No, pwede mong i-share. I-share. I have 3 tickets here. Mm. Kung gusto nyo, punta na kayo dito sa station at i-claim po ninyo. Kunin po ninyo ito kasi bukas na. Mhm. Sayang din. This is a complimentary ticket. Oo. Wala ka na kayong Kasi babayaran. pagka Manonood lang kayo. sa labas, may Mm. bayad. Yes, may bayad. Yan para sa ano yan. Yes. Complementary. Complementary tickets Oo. natin. So nabanggit ko lang dahil Oo. sa parang wala nang Nabanggit nating saysay. oo. Yung magre-resign talaga. Oo, Sino siya? magre-resign siya? Hindi pa sinasabi Hindi pa sinasabi. ni Congressman Erice, kaya is making a move now na bigyan ng contempt power yung ICI na yun. Kasi wala sila, limited eh. Oo. Okay. Para mabukada na maong. Oo. May siyempre ano amazing dakay talag pag wala yan. Siyempre. So humingi rin sila ng contempt power. Ibig sabihin kasi, pag may contempt power sila, Natatakot din. na, yes, May pangingilagan din. matatakot sila na kapag inimbitahan sila hindi umaten, Oo. Ay, mako-contempt sila. Kasi yun nga eh. Oo, kaya Oo. they will be forced to attend. Wala naman akong kaso kung hindi ko attend. Mm. Ano bang power niya? Yes. 'Di ba? Pero Mm. pag mayroong ganyan, siyempre, napursige ka, unatindi. Because pwede ka nilang i-contempt. Yes. Oo, pala. So, kulang ng ipon. Kulang ng ipon. Oo. Although ang sinasabi ngayon ni Pangulong BBM, ganire Mhm. hindi pa rin ligtas sa anumang pananagutan ng isang opisyal ng gobyerno kahit na magbitiw ito sa kanyang pwesto. That's following
di pagbibitiw ni Congressman Saldico. Oh. Dapat lang. Oo. Dapat lang. Ano sila siniswerte? Yes. Di ba? Oo. Basta ay bakit sasabihin mo rin ba yung yung mga kriminal na may butang Mm. na umalis sa kanyang butang at may kaso hindi na sila kakasuhan. Mapoprosecute. Hindi na diba? sila pro-prosecute. There will be, may nakita hindi nga po akong- pwede yung ganun. May nakita Magiging nga akong president post sa yan. Kwan sa Oo. post sa social media. Mm. Okay, nakita nila si Kwan, si Congressman Saldico. Oh. Saan ba yung lugar na yon? Oh, pero outside the Philippines. Outside the Philippines. Oo. Napicturan siya. Mhm. Ang tanong sa kanya, kala ko ba may sakit ka? Nasa Oo. ospital ka? Bakit pagala-gala ka? Kwanda. Ay, So sa naku. kwento ng presidente, no, that's not sufficient. That's not enough. Mhm. That's not enough. Kwento? Kung si presidente nga na may sakit na, former president, nandun pa rin sa ICC. Di ba? Yun. Talagang kita mo sa Yun, kanyang... may presumption of innocence pa yon. Oo. Pero Nandun na. Oo. Pero ay Ay, nako. gala-gala. So there's Talang, ano yan, plunder? Pwede, ano ha? Plunder. babagsak sa plunder kasi malaking pera Malaking pera yan. Billions, ha? Pag plunder, heinous crime yan. Yes. Ay, hindi, walang piyansa yan. Plunder Yes. Nesay kwanto ng presidente niya. There's been a great deal of damage that has been caused, not only financial damage or economic damage, but actual damage to people's lives. Hindi lang people's lives, properties pa, Mr. President. Kasi tignan mo, itong mga bahang nangyayari ngayon kapabrito, Ajay. Oo. Sa ngayon, may mga places pa rin po na underwater. Oh. Yung dyan sa may Old Venetia Highway, may Hindi pa mandaanan daw. Hindi, malalim pa. Nung Sabi ko light nga, vehicles o light vehicles? light vehicles. According to information, pati yung Jex Pavilion dyan yata, Hanggang doon. naabutan na ng tubig. Ay, naku. Sabi ko, kung naabutan na ng tubig yan, Taas. sigurado ako ko, ang may kulaan na sa may kanto na paunlad Banawang, Mhm. paunlad Banawang, Maluwad, Kalasyaw. at Maluwad Dagupan. May gasolinahan din May man gasolinahan din man eh. Oil Sea, Nga po. sigurado. Kasi pag Alarm la demand, sigurado. So, kasi pag pupunta ka dyan, pag galing ka dito sa Dagupan, going to Kalasyaw, maganda yung daan kasi slope yun eh. Yes. Kaya sila dito, medyo ukat. Pero pagka hindi naman daanan, mas lalo yung dito sa pababa. Oo. Dahil ganun ang design pagpaliko Yes. ng kalsada. Ay, Pampaluksab kasi. oh. So, yun po ang problema natin ngayon. Sana maayos yan kapaborito, Ajay. Pero sa ikwanto lang tinan may impormasyon niya na awatay kapaborito, Ajay. Mhm. Sa ibabaga ng Mayor Magalong Natan, aba, hindi lang sa DPWH, may nangyayaring katiwalian. Oh. At isa sa mga binabantayan na tinitignan niya ngayon, ang Department of Health, DOH. O kasi binulgar din ni ni Secretary si Health Secretary. Di mahilig Ted kasi Herbosa. Ted Herbosa na marami. Marami rin? Na may mga hospitals na ghost project. Ghost projects. Pero lalanding pa rin sa DPWH, di ba? Siyempre, Kasi sila ang infrastructure nag-implement yan. yan eh. Sila ang nag-implement yan eh. Ano ang impormasyon na inihatid sa atin ni Mayor Magalong patungkol naman dyan sa allegedly meron ding mga problema sa DOH? Aalamin po natin yan sa pagbabalik ng Liknaay Balay. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iren Sonata. Son ang puta-putang Iren impormasyon. Alias, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito.
Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, squatch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMac Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na ya at malet, no problem. Construction of flood control, Legacy River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang kagabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Rumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy
sulik na ay bali at ating tanagagi kalop kantabi ni siyempre sari magtariuran kapabrito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez, at your service, always. Ansay magtarilingkor, magtarion kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Hello and good morning kay Madam Emma Alipio na Barangay Basing sa Kwanto. Morning po kapogi kapaborito Sir Joseph, Sir RJ. Sa single ladies ng Barangay Basing, si Nanay Bihing, Nanay Kunsing, Sister Perla, Sister Bebot at Kagawad Esperanza. Ay, good morning mo. Tad Kenan Insan Pili Tigno, Ditana da Binmalay, Pangasinan. Good morning. Yes. At siyempre, good morning din kay Madam Ja. And sa lahat po ng mga nakaantabit na nakikinig ngayon, good morning kay Kwan. Kay Sir Jerome. Mag-anak lang Sir Jerome. Ibasak lang pala ka. Basa to Basa lang text ko please. Kwanto. Kalamor. Happy birthday Nathan. Kwanto. At si Father Julius Joseph Lozero. May you have many more birthdays to come. Good health and God bless. Kwanto. We have a new provincial administrator. Nabantayan ko Carman. Confirm laman so sen appointment na sa Balon provincial administrator. Take it away. Sige. Yes. At antayo at atong tanagagig at sayan karuman at walay sagap tayon balibalin balita. Bali-balin balita ditan at bali na mapandan. Taditan at bali na mapandan. Manlapunan akairong si Mayor Carl Christian Vega. Wala ramay paraffol da ditan. May inmunan paraffol da luluganan. In celebration in the no kada man piyestara i-celebrate datan so pan fiesta da at atong tanagagig ditan. Walay paraffol na sa munisipyo. May imunan paraffol da is luganan. May imbunag labat ya paraffol da is house and lot. House and lot. Natan, walay marakda ko lalamot. Ya paraffol da atatong tanagagig. Say paraffol da this time, livelihood program. Livelihood program atatang tanag-agik yasay manalo ditan itdanday pannegosyo to itdanday negosyo to atatang tanag-agik ayagi kung kulante bali-balitan miya kanunutan atatang tanag-agik ta pianjaruntan are totoo nakaukulan lang ti bangatan mura ya manbilay wala man lang ti susamay filosofiya ng Chinese philosopher Confucius. Yasay kwanto, initdan mo, say sakiya to, initdan mo sira, nabilid sa kiagaw labat. Pero no ibangat mo man ural na sira, nabilay anggad-angga. Katun si katutan sumarak dakap ya kanunutan natan kapaborito ajay. May paraffol dan natan is all about livelihood program. Instead man ilalo iray tutuot saratay AX, AKAP, dinambabangil, tupad, kwantura at atong tanagagig. Yan say kwanto may sakay recipient ay naawat mid gobyerno ya tulong kwanto financial aid. It's not enough to support yung aming pangangailangan every day. It's not enough. Siyempre, imagine, kasusundan sa nagaw. 4,000 na ba? 5,000? Sa Kisimbaw po. Recently, walay internan na Presidente BBM kuno, yung financial assistance sa siyudad na Ragopan, yung man kantidad na 10,000 masulok. Yung gapo. Singala ba taong dala na dakulap mo? Makakalo ka kapaborito aja. Kasi babagada, may 10,000 pesos yung masulok at pampatagar da kuno. Yan walin na itagardam napatagidamay kapkaabungan dan nadudula. 10,000? 10,000. Pigaray truckload na ta na. Akwanta. Mangunta mo lang mo. Paano dwara? So nasaliw mo truckload. Aman so sa may
ibabagatay na ini kapaborito Ajay. Ay nung nangyari, ata na pundo yung gobyerno, tapen agla na pirdi, imagine, good for one day labat itan for their survival. At idan mulara na livelihood program. Idan mura na livelihood, aguntan kapaborito May Ajay. napananapanda, Yes. lifetime. Nanunutan ko lang ti si Mayor Biesel, ang dilad bilay. Mm. Anan saman, wala man so anunot ang tuya livelihood. Amay, Baboy? baboy! Konto laman oy. Hangga po, balang lang. Balang lang. Antam mo la, no, agda idea, anong pakialam ko dyan? Diba? So, no, hanggang no, very noble my intention, pero siyempre, that's not my idea, anong pakialam ko dyan? Tsaka ano, pagka mga ganyang project, tignan na lang kung sino yung talagang makuli at saka mahirap bilay. Oo. Hindi yung, di ba? Dapat na, sabi ko kasi, tapian dyan tan, no, idan mo rin livelihood, on may ira, agira ong ngiras, on may ira, everyday walay na aladan gunan siya. Saka ingatan nila yan. Oo. Kasi dyan na magsisimula yung pagbabagong buhay nila. Kauntan ka paborito, Yes. Jay. Ditan so panlapuan na sama iyasin suda. Idan mura na livelihood. Katutan so... May feature dahil si Tuna Queen. Naindang labat na pauna niya kontan no 2,000. Imagine. Nan sambun na may sira-sira. Ang gandang mali at Tuna Queen. Sang kayamanan. Yan. Tuna. Tuna na may ba? sira. May tuna. From dipuhunan niya sa kantidad do 2,000. Nagmalo yan Tuna Queen ngayon. Pag sinabing Tuna Queen, ikaw na ang nagmay-mamay-ari ng lahat ng mga business patungkol sa tuna. Ganon yun. Oo, di ba? Kaya nga, pagpupursige lang yan. Yes. Saka sipag at tiyaga. Oo. Kaya nga maganda nga yung filosofiya ni Confucius eh. Bigyan ng... No ate sakito ini dan mo sira sakay agaw labat. Upo to. Mambilad sa may agaw labat. Sama niya agaw labat. Pero no The ibangat following mo day, man yes, pula. Pero no ibangat mo man siraw na sira. Mambangwit. Manbangwit na sira, agontan ka paborito Ajay. Man siraw is mga lanto without permission. Kaya nga maira man taang to palag sirawin to. Di ba? Delikado paano na napungkit kayo ni. Lanti. No, mangwit. Mambanwit na sira. Kung kukumon. O mansigay na sira. Ikori to kasi nanabihing. Dakla tilapia to. Nanabihing. Kasi no nang palag ka, palag mo man. Si kay mansiraw. Pero no mansiraw ka nagmupalag, ay iba yun. Duma. Pero okay pa rin yung siraw. Siraw. Mangala. Mansiraw ka. Yes. No man bangatan mo ran man banpit na sira. Mampabilay na sira. Man negosyo na sira, nabilay ira anggad-angga. Aman so karakapan to man kaya ay bali-bali na aron ko man yung balikasan Miracle Christian Vega. Kasi nauna na nagbigay na ng kotse. Nagparapol na ng kotse. Ng bahay. So ngayon naman livelihood. Ang ganda ng kanyang idea. Napakaganda nga. Sabi ko kaya ito, pakinggan nga muna natin si Mayor Carl Christian Vega sa ating panayam sa kanya kahapon. Mayor, good morning at magandang umaga po sa inyo. It's nice to makausap namin kayo muli ni Kapaborito RJ. At congratulations, nagkaroon na pala ng groundbreaking dito sa inyo tungkol doon sa project ng San Diego. Yes, magandang umaga po sa ating mga tagapakinig at salamat sa pagbisita, Kuya Joseph and Kuya RJ. At yun nga po, kaninang umaga, it was our flag raising and first Monday of the month. Kaya po, minabuti na rin po natin na umpisan na yung proyekto ng San Diego Mapandan Association of San Diego. So, yun po yung roundabout natin dyan, yung payong-payong project which is inumpisa na po natin kanina para po eksakto po yan, i-ribbon cutting po natin yan by December comes. So, yan po yung isang pagbabago po dyan. We decided na unahin muna yan at susunod na rin po anytime soon by after 2 weeks siguro po ay umpisa na rin po namin yung children's park. Ipoportion po namin yun para habang pagdating ng December ay meron na po silang magagamit na naayos na. Saan po yung ginagawa ngayon, Mayor? Saan po yung gagawin? Dito po sa may public auditorium, public plaza, yung children's park and yung
very famous po na roundabout ng Mapandan, which is yung payong-payong, sabi nga po nila, ay may mga nagbigay ng support at nagbigay po sila ng kanilang suporta para po pagandahin para sa rehabilitasyon at renovation ng ating itong mga developments nito. Ito pong mga produktong ito, proyektong ito ay ipinresenta po natin sa pagbibisita po sa US at sila mismo ang nagsabi na kami ay handang tumulong kung ano man ang maitutulong namin sa iyong administration, sabi ng ating mga kababayan. At yun nga po, nag-materialize. At hindi ko po pwedeng iuwing basta pera lamang yan. But instead, may intended, inisip po tayo na proyekto. Kung gusto niyo po, kayo na lang po ang bahalang sa ganitong proyekto. At nag-usap-usap po kasi mga asosasyon po yan. And they're more than willing because we have gained their trust. And they're very confident to our administration na magmamaterialize po ang kanilang contributions. Sabi nga nila, Mayor, magandang pagandahin ng plaza kasi ang plaza is a reflection of how progressive is an LGU. Opo. At since may mga dumarating po ng mga ganyang biyaya sa ating bayan, although maliit lamang, pero ang maliit po ay kung pinagsama-sama din po natin ay maganda rin ang kalalabasan. At talking about a few glimpse of our budget preparation for next year, minabuti po natin na lahat po ng mga barangays, ang 20% development fund po natin ay itatalaga po natin sa bawat barangay projects. Para naman darating po sa kada barangay po ang proyekto. And equally, may mga naka-allocate na pondo po para sa mga barangays dahil sa kagustuhan at sa ito po, dahil po sa mga resulta ng ating pagbisita sa US, ang mga kababayan po natin ay parang sila na po ang bahala dito sa development, dito sa poblasyon ang makikita nila dito sa plaza. Kaya naisip po natin na yung development naman kada barangay ay ipapamahagi na lang po natin kada barangay po. So yan po yung mga pag-uusapan po natin within this week para ma-finalize na rin po yung budget for next year. Meron na ho ba kayong projected na posibleng maging budget ng bayan? Pinag-aaralan pa natin. Actually, at this point in time, meron na po tayong umpisang meeting. I will have to provide you a more concrete, precise number. But for the meantime, yun lamang po. Basta itong week na to, yung pinupulido po namin lahat. And we learned, Mayor, na may balak din po kayong saggawa ng parang tagisan ng lakas. Tama po. It is one way of improving the camaraderie between our colleagues. Sabi ko nga po, itong we name it K Olympics. Para po sa buwan ng kaarawan ko po ay may maalala silang palaro ng ating mga katrabaho. And sinabi ko po na pag nandyan po tayo naglalaro, wala pong mayor, walang konsehal, walang department heads, tayo po ay pantay-pantay. Kung ano man ang gusto nating laruin, basketball, may volleyball, and later on mag-open pa tayo ng ibang palaro. It is like balancing our work sa ating content kasi dapat condition din ang ating pangangatawan. Kailan ho ba yung celebration natin, Mayor? Ang opening po ng ating K-Olympics ay on Wednesday. Pero in terms of celebration, ang aking kaarawan po ay sa mga susunod pa na linggo. Yan. Sa public project? Okay, matanong ko na rin lang kay Mayor. Kumusta na po ang ating Mapandan Community Hospital? Recently, naging issue to ng mga reklamo. Ano po, nagkausap po kami ni Dr. Banta kasama ng kanyang team at dinala ko rin po ang aking MHO, ang Municipal Planning Development, si Municipal Planner, si Architect Melchor, at ang team ko po para magkaroon ng dialogo at we just nakita natin yung presentation po nila. They're already planning to relocate the Mapandan Community Hospital. But again, we have also identified na kulang po naman talaga ang mga personnel. If kaya po nagkakaroon po tayo ng plan,
And since nabalitaan na po nila na ang Mapandan Community Hospital ay meron na ring Animal Bite Treatment Center, kaya as far as Posorobio, San Jacinto, hanggang as far as San Fabian, may mga dumadayo po dito. And syempre, if it is a government, alam po nila na may mga gamot na makukuha po sila. Kaya talagang dinadayo pa po tayo. That made us, syempre, one of the factors din ay syempre ang availability ng social media. Since easily, nakikita na nila na, doon tayo sa Mapandan kasi meron ganito. Lahat po yan. Meron nga pong cases na na-discuss po kami na ang mga buntis, syempre libre po ang ultrasound. Kung noon po ay medyo konti lamang, ngayon po, punong-puno po ang mga nagpapa-ultrasound. Since alam nilang libre, so dapat lang naman na ito po ay serbisyo po para sa ating mga kababayan. Pero the number, the volume, ay dumami po. Kaya yan that causes yung mga delays. Kasi we have identified na po. In a day, we're averaging 130 patients. And if that is, syempre, to provide a good quality na serbisyo, mag-allocate tayo ng 5 to 10 minutes. Considering 10 minutes po yun, we have computed it. Kung 10 minutes kada pasyente, aabot po tayo ng 33 hours just to cater yung 130 plus na pasyente. So, biruin niyo po yun, medyo meron na tayo kaagad na backlogs. So, sa pagdagdag ng ating personnel, yun po na-identify natin. Although, meron naman ng action ang probinsya patungkol doon, naghahanap na po tayo ng bagong location and pinalita ko rin po kay Gob nung nagkausap po kami, Gob Monmon. And yun naman pala, naghahanap na rin sila Dr. Banta ng mga areas dito sa bayan ng Mapandan for that particular intention. Ano po yung mga areas na kinoconsider po nila, Mayor? At least, syempre, mas maluwang. At least 1 hectare. Meron po kaming nakitang 1 hectare mahigit. And I was so lucky nung nagpunta po ako sa San Francisco, nandun po yung mga magkakapatid na may-ari po ng lupa at kinausap ko na rin po. Nagkaroon po kami ng short dialogue po na patungkol sa plano. And sila din, on the side of the province, meron na rin silang na-identify na 2 lupa dito sa bayan ng Mapandan. Kaya pinag-aaralan po, we're just finalizing the feasibility study on the side of LGU kasi meron na pong study ang Mapandan Community Hospital. So ngayon, mag-meet ulit kami para po magkaroon kami ng parang i-check natin kung ano na yung status ng mga pinag-aaralan po natin. Accessible na naman po ito, areas na ito. Yes, opo, along the main roads lang po. And Mapandan, sabi ko nga po, ay meron tayong 6 access points dito sa bayan ng Mapandan. May papuntang Manawag, Manaldan, San Jacinto, Santa Barbara, Ordaneta. So, and of course, dito sa side na ito, sa Manaldan, maraming access points. Kaya, pag itatakbo mo ang pasyente, talagang dito po yung sentro. So, kung record lang ngayon, dahil very fruitful yung pagpunta nyo sa Amerika para makakuha ng mga punto. Yung kung pagpunta natin po, sariling bulsa, pamasahe natin. Ay, opo, record lang. Just to make things clear, Yes. ako po ay pumupunta sa Amerika 3 beses po. July, August, September. At sa atin po ay wala po akong sinacharge na anything from the municipal sa patungkol sa aking expenses at lalong-lalo na pamasahe ko po na papuntang USA. So ito po ay sarili, galing po sa sarili. At the same time, nung nandun naman po ako ay tuwang-tuwa po ang ating mga kababayan na sila na po ang bahala sa akin. Kaya ang kinabuti lang po nito ay masaya po ang community ng Mapandan sa ibang bansa dahil sila po ay nabisita natin. Kaya nga po, in return, Pandan Festival 2026 comes, sila naman po ang uuwi po nito. At they assured me, madodoble po ang mga uuwi ng mga balikbayan this coming year, Pandan Festival 2026. Saka yung tulong assistance coming from them, nakikita naman nilang
nagagawa dito para sa bayan ng Mapandan. Tama po. And para mayroon lang tayong iwan, tapos na tayo sa sasakyan, tapos na tayo sa house and lot, na paraffol. This time naman, magpaparaffol tayo ng livelihood. Para livelihood package, para naman kada isang gulot, may isang matutuwang pamilya dahil may magkakaroon siya ng negosyo. Wow. So, dinadiversify po natin para po mas lalo pang mas gusto ng mga balikbayan ninyo. Kasi, bibili sila ng ticket dahil gusto nilang tulungan magkaroon ng negosyo ang kanilang family members. So, maganda po itong initiative na ito. It is in a form of raffle tickets, raffle draw. Pero ito po ay pagbibigay tulong sa ating mga kababayan. Okay? Can you hear your message? Yes, maraming salamat po at salamat po sa patuloy na pagbigay ng suporta at tiwala po sa ating administration, lalo na po ang anak ng si Carl Vega. At makakaasa po kayo na magiging, anyway, this morning lamang po, just to add on, ang church leaders here in Mapandan has provided us a manifesto na ang administration natin ay malinis at transparent at righteous. Sabi nga po nila in terms of na tayo po ay nagagampanan natin ng maayos po ang ating trabaho. So maraming salamat. Shout out po sa ating mga church leaders, including si Father Espinosa po ng Catholic Church. Ay nagbigay, siya po ang unang pumirma po doon sa manifesto. At ako po'y nagagalag, pinresenta po nila ito kaninang umaga during our flag raising. Na-surprise po ako dahil may mga ganitong movement pala ang mga church leaders. It is not political, but kasi sila po ang ating kasama po every Monday na pinagdadasal po nila ang bayan ng Mapandan. Kaya maraming salamat and mabuhay po kayo. Katutan na tatang tanagagig sa saming pituya tayo kinan Mayor Carl Christian Vega na bali na Mapandan at daydayawin ko lang ti kapaborito RJ arami kabaluyan to ya walad abroad ya si tutulong matira para development voluntary si karasumambo voluntaryo yaon tulong at sararatay nanduruman na proyekto ya kanunutan na Mayor Carl nagkalalolad sa pamarakap na sa may plaza da. Later on, unalagim ala dita na may children's park. Ditan at bali na Mapandan. Nung iratan niya kulitan na gagawin ng Mayor Carl to. Sa ikwang Colantino, kasi may trusted. Trusted na sa Riumbali, so sa may leader da. Dita mo na nang talagang trusted sa trusted na sari kabaluyan to si Mayor Clark Christian Vega kanyan in their own little way tutulong ira to achieve those programs. Saka talagang pagmamahal sa bayan yan yung makudang na ganyan. Yes. Kasi yung kanyang pamasahe going to America, hindi niya yun kinukuha sa kaban ng bayan. Sarili niyang bulsa. Kaya nga, pag makikita mo yung nasa harap, pero yung proceeds, yung para sa bayan. para sa bayan. Oo. Kaya nga, pag makikita mo yung pangalan na nandun sa harap ng lamesa ni Mayor Carl Christian Vega, Honorable Carl Christian Vega, public servant. Yan yung mga talagang bagay sa kanila, yung gano'n. Na nakalagay public servant. Public servant. Kasi ang iniisip para sa tao. Namumuhunan ng sariling pera para sa tao. Para sa tao. Di ba? Yan, ano ninyo? So, maganda yan. Progressive Mapandan natin sa kanungnang. Kaya, parehas din nung isang mayor. Mag-a-apply din kay Mayor Carl Christian Vega yun. Bayan muna bago sarili. Yun. Diba? Actually, bukod dyan, alam ho ba ninyo na may manifesto of support? Yes. Ano yan? Ang mga Mapandan religious leaders and interfaith. Uy, meron po silang manifesto. Teka. Iba yan kasi religious sector yan. Yes. Mga makajus yan. Yes. Ano meron yan? po silang binigay na manifesto of support for transparency
accountability, and righteous governance. So pag sinabi mong religious sector, hindi lang Katoliko. Hindi lang. Lahat ng sektor. Oo. Lahat ng religious sector nandun. Oo. Sektor ng relihiyon. Yes. So may Walay mo yung damat manaya ditan. wala may nandarumaran relihiyon. Yes. Oh. Nina mo, basang kuya yan. So nang kasakira. Nang kasakira. Para sa tanya gagala. Yes. Oh. Basang kuya, so manifesto of support dataton talaga antes sayon man-post for may Commercial. Commercial. Mhm. Mapandan religious leaders and interfaith. Manifesto support for transparency, accountability, and righteous governance is presented to Honorable Carl Christian F. Vega. We, the religious leaders and interfaith of the municipality of Mapandan, have unanimously agreed to the following principles to wit, whereas Providence 29 verses 22 states, when the righteous are in authority, the people rejoice. But when a wicked man rules, the people groan. Hence, we serve as watchmen and advocates in the administration of Honorable Mayor to be righteous and just in his governance. So sila yung tagamasid. Yes. Nagmamasid. Oo. Nakita nila yung okay. Whereas public service is a public trust. Mhm. We strongly believe that His Honorable Mayor has shown efficient and effective public service as transparent as can be. Whereas, in the midst of the current national issue on corruption, we support the Honorable Mayor in his consistent practices of transparency and good governance in his administration. Whereas Mapandan Municipality has been awarded twice consecutively the Seal of Good Local Governance, we strongly support the Honorable Mayor for his exemplary leadership and good governance. Whereas the Honorable Mayor has expressed his unequivocal stance against graft and corruption, hence we join and strongly support him in this battle. Therefore, resolved as it has been resolved that we, the religious leaders and interfaith of the municipality of Mapandan, present this manifesto of support for transparency, accountability, and righteous governance to Honorable Carl Christian Vega, Mayor of Mapandan Municipality, this 6th day of October in the year of our Lord Jesus Christ 2025. Ayun. Iba yan. Ilan ito? Iba yan. 3, 6, 9, 12, 13, 14, 15, 16 na mga religious leaders po dyan na nagbigay, pumirma dito sa Manifesto of Support for transparency, accountability, and righteous governance. Wow. And very soon, Kapabrito Ajay, magiging may include na rin yung pangalan ni Mayor Carl Christian Vega sa listahan ng mga mayors na sumusuporta for good governance. Yan. Yan yung mga yung manifesto nga yan katunayan nga yan katibayan. Yes. Na, kasama si Mayor Magalong. Na pwede ka dyan dahil magaling kang leader. Biruin mo, religious group, sektor, nagbigay ng manifesto, katibayan, patunay dahil sila yung tagamasid kung anong nangyayari dyan sa bayan ng Mapandan. Oo. So, di ba? Iba yan. Kasi galing yan sa mga, di ba, relihiyosong tao. Oo. Kaya nga sabi ko, congratulations Mayor Carl. Yan po ang pananaw ng mga religious leaders po dyan sa bayan ng Mapandan. Okay, magpapatuloy po ulit na ibalay. Kaya rin na sa rin pakabatan pa imano, malalapanit sa rin manangang tamay. Ang puta-putang Iren Balita. Mga hayop to mga tao to, hindi tao to mga tao. Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Patayin ang mga korap na magnanakaw! You have to bend the law. Ang puta-putang Iren Sunata. Son, ang puta-putang Iren impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult. With 8 billion live LCS. Yakult. That may reach the intestines alive. Yakult. Helps improve digestion and boost immunity. Yakult. With proper diet and exercise. Yakult. Kaya panalo ka dyan. Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. Wanna escape the hustle and bustle of city life?
Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at anti-inflammatory therapy food supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa May Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan.
Alas 8:43 oras na natin sa Liknaay Balik. Kalop kantabe ni Saray Magtariuran kapaborito. Amigo yo, RJ Beremenes at your service always. Tansay Magtarilingkor, Magtariuran kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning. Manlalakoy baluta. Halikas mo. Alikas ko. Sige, bate na, bate. Good morning kay Sir Jerry Manaek. Sir Jerry Domingo, good morning. Hi, good Sabi morning, niya, sir. good morning, gentlemen. Proud of my nephew, Mayor Carl Christian Vega of Mapandan. Kaanakan to. Kaya Sir pala yung Jerry. sinabi ko, bayan muna bago sarili, parang nag-connect. Nag-connect. Dahil bayaw naman niya si Mayor Pedro. Oo. So, good morning, Sir Jerry, at ingat ka sa iyong pagda-drive. Manda-drive na luganan tutan ka paborito, RJ. Jat in pan resign ng Senador Panfilo Lacson bilang chairman ng Blue Ribbon Committee ni walalari listaan. Yapi mawaya posiblin unsala tad sikatu. Basan ko breaking news niya, breaking news. Kasi bago mo basahin, breaking news kasi kanina, nung madaling araw, hindi pa pinapangalanan. Hindi pa pinapangalanan. Ito, ngayon mayroon na. Yung na. Apat lima. Lima na, nadagdagan. Yung may gusto. Yes. Ito Senator J.B. Ejercito. Oy. Senator Rafi Tulfo. Oy. Senator Pia Cayetano. Oy. Senator Kiko Pangilinan. At Senator Risa Ontiveros. Yan po yung mga posible na pumalit bilang chairman ng Blue Ribbon Committee. Sa itapat natin kapaborito. Sino? Sino kaya sa mga ito ang walang kasalanan? Yun. Ang walang bahid ng dungis. At walang insertion. Walang insertion. Kasi yung napanood ko, di ba pa si Senadora, nabanggit natin kahapon. Pero okay naman yung mga projects niya. Pero ang issue, may insertion. According to report. Kasi kung ito ang report, ang alam po ninyo, ang siguro wala lang insertion dito, si Kiko. Okay, kabago-bago. Kasi bago. Yes. Kasi doon sa pinalabas na listahan ni kapatid na Anthony Taberna. Yun na nga eh. Diba? Yung si Risa Ontiveros ba yan? Yes. Pero may mga sa Pangasinan nga. Oo, merong nilabas na listahan ni Anthony Taberna na partial list of senators who have alleged insertions in the 2025 budget. Nandyan na si Grace Poe with 11.414 billion pesos. Francis Tolentino, 6.3 billion pesos. Pati si ate mo pala meron din. Amy Marcos, 5.913 billion pesos. Rafi Tulfo, 5.181 billion pesos. The Silent Minority Majority, Lito Lapid, 4.76 billion pesos. Cynthia Villar, 4.368 billion pesos. Nancy Binay, 4.187 billion pesos. Pia Cayetano, 4.139 billion pesos. JV Ejercito, 3.831 billion pesos. Coco Pimentel, 3.788 billion pesos. Win Gatchalian, 3.758 billion pesos. Bongo, 3.647 billion pesos. Mark Villar, 3.639 billion pesos. Risa Ontiveros, 3.036 billion pesos. And Mig Zubiri, 2.095 billion pesos. Ito yung mga partial list according to kapatid. Kaya nung may insertion, parang aglakatuan yung other insertion. Yes. Kasi paggustuhan ka eh. Pero in fairness, hindi natin sinasabing dinugas yan Kasi yung may insertion na yan para may magamit din sila. Para may maibigay din na project. Tulad nung mga nakadetalye kay Senadora Risa Ontiveros na kinabang, mayroon nga ilang bayan sa Pangasinan. Kaya nga ang tanong na yun, legal ba yun? Oo. Yung ginawang insertion or amendment, legal ba yun? Yun naman ang pumasa Sila yung nagpapanday ng lay Pumasa Di ba? Yes. Pero karamihan sa mga insertion na nagiging controversial,
yung pong mga ghost project Projects. at substandard. Substandard. Oo, yun. Para malinaw. So ang walang insertion, si Kiko lang. Si Kiko. Kasi bago eh. Sa mga napangalanan. Yeah, hindi siya part pa ng 2025 budget. Oo. Wala pa siya noon. Pwede. Ha? Pwede. Niya rin si Kiko to. Oo, para wala siyang kikilingan. Ha? Wala siyang kikilingan pag si Kiko pangilinan. Di ba? Yes. Oo, magiging neutral at magbabase sa mga ebidensya. Oo. Pero pag atapang atao na pwedeng yung mag-direct question or whatsoever, Rapi Tulfo, yan ang forte niya, di ba? Yan. Pero pagka walang insertion, si Kiko siguro. Si Kiko. Oh. So yun na yan mga kapaborito. Pero nasa minority siya, ano ha? Oo, nasa minority. Hindi si Kiko. Si Kiko. Nasa majority na. Majority na. Sila ni yung Sila ni Risa. tatlo sila di ba? Yes, Na parang nasa majority na sila ngayon. Okay, sumama na. Sumapi na. Yes. Oo. So, yun po Okay. mga kapaborito. Kaya pala nakuha nila yung leadership. So yun ha. Nadagdagan sila. Ngayon, sino kaya sa kanilang uupo? Abangan natin. Makakayanan kaya nila yung pressure? Dahil ngayon, dami ng ito, sa totoo lang, ang daming nagdududa eh. Kung mayroon bang mapro-prosecute, di ba? So, kung gaano na yung ka-integridad nung katibay, kaya nga ang challenge nung mga investigating body, ang diba? challenge kayo ni Senador Cayetano di ba? Si pangalan na nito, kapatid ni Senadora Pia. Si Peter. Cayetano. Alan Peter. Di ba ang challenge niya is resign? Snap election. Snap election. Yun ang parang sinasabi niya ngayon. Although sabi nila hindi po pwede dahil nasa saligang batas may term of office. Yes. Sabi yun naman nung nila. atapang babae, ikaw ang unang mag-resign. Namin mo mag-resign. Sabi naman ni Representative Chel Jukno, the Constitution provides for a term for every single senator and member of the House and the officials of the Executive Department who are elected, who we took an oath to abide by the Constitution and fulfill our duties. And I don't think we see any similar situation at present nung naganap yung nagkaroon ng snap election during the martial law. Pero ang sabi naman ni Mr. Belhica, sabi ni Greco Belhica, imposible daw ang resign all at bawal daw ang snap elections. Walang imposible sa politika. Kung gusto. At walang bawal pag ginusto at nagsama-sama ang tao. Kasi yun hamon lang naman yun eh. Just so siguro na ready siya. Kasi yung mga ganong hamon is para patunayan lang na, di ba? Ready ka, malinis ka, parang ganon. Isa pa sa hamon ni Greco Belhica, ito kapaborito Ajay. Kung papalitan natin ang tao, dapat palitan na rin natin ang saligang batas na nagbigay ng labis na kapangyarihan sa Pangulo, sa Kongreso, sa Pulis at COMELEC, kaya tayo naabuso. Oo nga eh. Sino bang pumanday niyan? O sila rin na mga nasa legislative. So, obsolete na yan, di ba? 87 pa. Parang ibig kong sabihin, parang dapat nakikisabay sa panahon. Parang ganun. Dapat diba? May amendments lagi. Tulad nung tax ordinance, di ba? Diyan sa Manawag, ilang taon na? 20 years. Piruin mo yun? 20 years na hindi nabago yung kanilang tax ordinance. So, ang mura-mura pa ng singil sa... Ang nasa batas, every after 5 years, ay dapat nire-revise or nire-revisit yung 5 years. After 5 years. Every after 5 years, nire-revisit at nire-review yung tax ordinance ng bawat bayan. Para ma-adjust nila doon sa needs of the time. Lahat na, di ba? Pati yung mga bayarin, mga amilyar, mga ganun. Pero buti na lang at pag nagpapasa ng tax ordinance ang probinsya, naguguyod mo laray lokal. Yun. Pero yung collection sa mga market, mga ganun, yung local tax collection, yes, within the municipality. 20 years na hindi pa na. Kasi
nag-adjust, yung kinukolekta. you have to understand na sabi nga, ang lifeblood ng isang LGU, ang lifeblood ng isang gobyerno is the tax. Oo, na kinukolekta. Yan na Oo. kinukolekta. Kasi para umandar ang gobyerno, magbayad tayo ng tax. Oo. Para magawa yung mga proyekto. And in return, ang gobyerno naman gumagawa ng mga proyekto tulad ng mga daan para maganda ang daan ng mga taxpayers. Oo. Di ba? Oo, At, pero pag sana ganyan din ang mangyari sa mga daan namin sa mga barangay, maayos din para may konsuelo naman ng mga taxpayers kaya at hindi natatawa napapabayaan ako eh. na lubak-lubak at nasisira yung mga sasakyan. Yun. Di ba? Yung mga basic needs. Kaya nga Kaya nga ulitin ko, mayroong no jail, no tax. Kasi yung tax, yun yung binabayad natin para sa kapakanan natin. Pero kung ganitong nawawaldas, wala. Pero pag may nakulong, tuloy naman yung pagbabayad. So ang tinitignan nila doon, ang gusto nila, may hustisya. May hustisya. That justice will be served. Yes. So, siya nga pala ito, public service, kapaborito Joseph. Yung para sa mga kapatid natin sa hanap buhay, yung bangkay ni Commander Dante Serra, nilalamayan na nandito na sa may Anulid, Mangaldan. Ano na yung punerarya na yun, partner? Road 9, no? Basta parang ganun. Parang ganun. Dito sa may Anulid, Mangaldan. Sa may Anulid. Pag going along the highway. Yun lang naman yun, along the highway. Along the highway. Sa pagpunta ka ng Mangaldan, galing ng Dagupan, nasa left side. At yung may Pangitulor, Agtini Akabatan. Para sa mga kapatid natin sa hanap buhay at nakakakilala kay Commander Dante Serra ng Aksyon Radyo Pangasinan na sumakabilang buhay dahil sa atake. At pinapabot na rin namin ang aming pakikiramay. Si Mayor Ming nagpabot na rin ng pakikiramay kay Commander Dante Serra, di ba? Dahil siyempre ang Manawag, sabi niya, kadistrito niya kasi si Commander diyan sa Mangaldan, sa Barangay Panawang, bilang Barangay Kagawad. Yes. At siyempre alam naman natin nanilbihan na matagal bilang board member si Mayor Ming at isa sa mga kasama niya diyan sa Mangaldan, itong si Commander Dante Serra. So, sayang kulang na tayo ng oras kapaborito, Jay. May piplay sana natin. Bukas po yan mga kapaborito, may piplay po natin. Ngayon, bago tayo, 8:56 na pala. May 4 minutes pa. May 4 minutes pa. Mga bate, mga... Ako nga pala, nabati mo na ba sila? Oo, iwan ko lang, tignan ko, baka may mga... Kaya Insan Philip Tigno, thank you. Sa mga kababayan ko dyan sa Lingayen, meron na hong anti-rabies vaccine dyan sa ating RHU. Kasi yan yung parang pinanukala ni Councilor Bon Carlo Tiangson. At ito na, mayroon ng pondo para dyan. Kaya yung mga nakagat ng aso, nakalmot ng pusa, meron na ho tayong anti-rabies vaccine. Yan, okay. Sa ating bayan. Yan. Kay Madam Cecilia Morante, good morning. Sabi niya, good morning idol, pakigreet po kami, Yayo Yoko Batutay. Kay Nanay Consing, good morning. Good morning Sir Joseph, Sir RJ. Sabi niya, kay Sir Madam Lynn Coronel, good morning kapaborito Sir Joseph and Sir RJ, God bless. At kay Sir Maxi Solis, good morning. Sabi niya, good morning po Sir Joseph and Sir RJ, paborito. Yan, maganda umaga po sa inyong lahat yan, ha? And because wala na rin tayong sapat na oras, ay antam kapaborito RJ, wala may arangal kon kansyon natin ng Gusting. Ay si Amigong Gusting. Gusting goes anything. Yes. At, Gusting Tamayo. Wala impawit that my friend, how are you? Wala impawit that siya kaya kansyon to. Iparungal ta 5% labat yan kapaborito. Sige nga. Yan may kansyon to ay na patungkol sa flood control project. Hoy, sala. Panday so nagagawa at Senado tan Kongreso manulbatan ira at limbo sa irang isyo mangkukulkul si Senador Marcolita Lacson Soto
Di ba ka red flood control, ghost project, anya niya proyekto. Haha. Inimbestigaan na riwaya, ya kontraktor na flood control. Lapot at tebag-tebag say dilapso at control. Manalboro to ray totoo, si karay aperwisyo. Tinutuloy kontraktor at substandard dupo ya proyekto. Inimbitaan dadlo ribon si Carlitan Sara Vizcaya. Lapot nagbandigi, totoo so adismaya. Tinutulday Engineer Hernandez Tan Alcantara. Nang nagsilsubol sara, nagapaglag milyones siya kontrata. Ni tanatan tanagagik si katutan na so. Anong kansyon ng gusting. Ni pakarad sa tay flood control. Ayan. Nitan. Sana mabigyan na ng hustisya ng taong bayan patungkol sa issue na yan. Okay. Pero nga pala malam yung oras sa'yo mga kapaborito ang ganda po salamat at sa kinedition na Liknay Balay. Akalo pa kanta may lalang mula sa remagtaryuran kapaborito. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Ang sa'yo magtarilingkor magtaryon kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kanta ba ito the technical side? Sa Alan Lunag at puso ng Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. See you po bukas mga kapaborito. Dito lamang sa number 1 Pop News 6 Station ng Lalawigang Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray ng duruman lignaan na balay. Yaing balita, tagsinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay, Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan.